Guys, welcome back sa aking channel. So, sa video na to, mag-unbox tayo ng Rubik's Cube. So, this time, hindi nyo siya alam, ito ay yung square one Rubik's Cube. So, ito ang harap, ito ang likod. So, guys, nga pala, huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Turn nyo yung notification dyan, or yung bell. Mag-like kayo at mag-comment kayo. Marunong kayo mag-solve itong square one Rubik's Cube. So, panghihintay natin guys. Buksan na natin to. So, babalik na natin. So guys, ito na siya. So, buksan na natin. Dulas. Ito siya guys. So, masyadong madulas. So, una guys, pakita muna natin yung instruction. Ito yung instruction ng square one Rubik's Cube. Kung ito yun alam, ito yung iba-ibang shape, bawat side, siguro. Ito yung instruction. Hayaan na natin. So, ano yun na lang natin ito guys. Yung binili ko guys ay stickerless square one Rubik's Cube. So, punasan lang natin to. So, yan na guys. So, try natin i-turn. Mahirap i-turn guys eh. Okay. Ito lang siya pwedeng galaw. Tsaka dito. Tsaka dito. Tsaka dito. Sa baba. Or dito. Ito. Tsaka ito. Nagagalaw. Kitang-kita naman guys. Dito yung ako. So, try natin. Ito lang guys. Hirap scramble. So, tingnan natin ang pagkakaiba ng color niya guys. So, sa white, normal lang siya. So, punta na tayo sa blue. So, itong blue, hindi siya masyadong blue. Ito ay light blue. Ito naman sa red. Akala nyo pink siya guys, pero red siya. Ganyan lang talaga siya. Pag stickerless, or pwedeng red din. Ito ay green, light na green, orange na light, and yellow na light. So guys, I hope na-enjoy nyo yung unboxing ngayon. So, guys, huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Turn nyo yung notification dyan or yung bell katabi ng subscribe. Mag-like kayo. Mag-comment down below kayo kung solve nyo na tong square one. So, guys, bye.